May mukian yung mga kuan oy. Oh, ni. Oh, naarag ako mga brothers dire. Mastiray. Oh, na. Okay, naning lihok, naning ginhawa, nay nakita ang ipon na nagmisi na. Ala, asaran ni sila. Naay nagdupa-dupa, naay lumastira ka nila. Music! Uy, wama na mo sayaw. Nagkatawa-katawa raman na. May katagaan mo premyo ang kusang ka mo sayaw. Okay, nailumot nga. Oy, may usa. Manginta mo, manginta. Puro kurog mga sis. Sis, kurog ka sis. Oh, sis, Rizal. Okay, music. O sarap, masira po na nilang guduhan na yun. Ha? Oh na. Ayaw ko pangutan na. Nanay, nagdupa. Kasi Bradon ka rin, tanawa nindo. Wait, huwagin na sila huya ba silang posisyon. Namarlino, huwag mo kurog. Okay, music! Pero nga dito si San, gana dito mahagpong at tungod ba? Ha? Hindi na yung katawa, kaya nakita ka na ho. Master ni, ang atong balihon. Kung mo sounds ganing, puhunong. Yung voice sounds, musayaw. Kini, ano master kayo nga. Disco nga way music. Grabe pa rin kamot eh. Okay. Bukas god. Sayaw na mo ko may music. Oh. Ay! Punta mo to. Balik. Okay ha, paminaw. Grabe, sira ni ulo day. 5 seconds kira 5 seconds. Mayroon si Maymay, kay Mayong phone. Kung galit yung katawa nila. Okay, brother.